Hello guys, part 2 na ni. Please subscribe my YouTube channel. Comment, like, and share. Please share this video po. Maraming salamat. Part 2 na ni guys. Siguro dito sila, no? Holidays siguro, no? Sina. Ano sa kusina? Kung opisina, pwede. Okay. Pero mga kuhan, wala na halidin na. Nurse. Wala na halidin ron. Police, security, fire, PJMP mo na yung mga uwi halidin. Pasko New Year. Wala Pasko, New Year, kanang hospital, no? Wala mga wala na yung apel sa mga kalihukan. Di man pwede mo out. Swerte na ito makakuhan lang. Puli-puli na ba, no? Gawin mo na mo. Ikaw ulit Pasko. Ako sa New Year na. Puli-puli. Pwede po. Patrayin po ka na sa unabog, nakagwardya mo ko. Duhara ang dipilian, December 24 ka o 31. Pili. Puli dito ba eh. Sige, sa 24 na lang ko. Pagka 31, ikaw na po. Ano ka na? Pagkatulong tuig na po. Nabinag ang duty night. Saan na yung brad? Sige, sabtanay lang ka. Ang uban kay 24 hours naman. Hangyoon. Stay naman na. Hangyoon na ba? Ano kaya para stay pwede yung Okay, para maka lain po 2 oras gulit, na kuan. gulit dayon. Oh. Buntag lagi gabi eh. Buntag kip. May kamam. May Sir, kamam. may hubag siya? Wala na, singuto ka. Hindi ko na. Wala na singuto ka. Saka na ito kamay, boss. Kamay lang kayo saka. Up. Ganito rin, ang kapat ka sa'yo, malipalay-balay sa pas mo sa kusog. Labi lang nagkapasa o kapag gabi. Ako tag sa dili, o to hapon gabi bawal din yung masa, apat bulas dito. Ano ibawal na sa katawag na ng pas mo sa kusog. Sa mo to o sa pas mo sa kusog, hindi ako ba, ibang to na. O na inong nang ano na yung mga paralyze. Wala kusog ha. Ako, di man ko nagaling gabi, pero kuan lang ka na lang bilar.
Nang bilar o ligo. Ayun. Pinagita biyahe, hindi ko na pwede magpasa. Wala ano ko nagabasa. Ano, lugay pa man po din ang epic ang pas mo. Yung bilar sir, ligo ko eh. Init kayo. Sunod-sunod og mo. Tawain mo. Lain ko dito dahil ito ko tayo paliton. Itoyok, no? Yung mga magutmon, magitinoyok, no? Tanay. Kare kan sa rin kanabot. Mura ra magi kuan kana murag CR dire. Sa kapo. Gani. Ano sa trabaho. Babahuay, uy, ug dili ka manghimlo ka sa mong kwarto, mangpaso ka dito. At sa wala ko para do, ilog na ko. At sa wala ko para do, ilog na ko. Asam kita eh. Dili. Wala na ibugtangan. Asa na nagutang ang parador? Sandi na to sa division. So? Sandi na to sa division. Tangan, dire nga. Sa rito mga eh. Ay, lisod. Subiyo pa biya to. Ganun di ay. Tama to, kay tangan ra to buwan. Tulo to, tangan ra to balde. Tangan ra to balde. Ay tangana.
Ugas. Let's go, guys. Kasi anong bayo, resumbi mo. Ako kay na problema, di lang makaingon. Problema na kayo daan, hindi kaingon. Pero ganun na kung tayo dyan mo. Wala, lalagyan mo. Wala o kung mga sinina ito ba? Sungay na gyud. First time ko tayo lutiin mo. Ha? First time ko tayo lutiin. Oh, puro na likod. Oh, sakitan ko ko gilokis ka tanan daw. Gilok ko gitan ba. Ano ka sa Facebook? Hmm. Ano ka sa Facebook? Hindi, sa kasmana.
Gila po ito dito. Hindi na yung mga langkat na yun. Padulong na yung sibing. Yan, papa. Ayo pagbasa karon. Ah. Ya karon ako ma wala ligo. Ha? Kalugar ka sir. Sa YouTube ito. Subscribe sa akong channel sir. Search lang mo. Eric Hilot. Ha? Alam mo nga kay isa. Kita na magkaka-YouTube. Ah. Mga isa sir ba? No? Ano ba YouTube na po?
Ano sir, mamay na ka. Jesus name, ayun na. May just jacket pa jacket. Thank you for watching guys. Bye-bye.